Mahina talaga yung signal. Sisi, GLCG official. Sarap. Salamat sa batang. Mahina sisi yung signal ko. Lord, ba? Lord, no? Mahina ang net. Wala eh, mahina. Kasi umiikot. Matulog na lang, stress. Matulog na lang, stress. Magpamassage na lang ako kay Dos. This is UK Eldros Cut. The best music. Music. Tulog-tulogan na. Tulog-tulogan na guys. Kasi Lord. Giliw ba'y katulad ng mga pangako mo. Kanta din sana si Dos. Ay nako Dos. Naikot-ikot na yung signal. This is UK Eldros Cut. The best music. Kalorki. Hindi tayo makata. Hindi makakanta ang person kasi ikot ang signal. Lord. Kitang-kita yung aking yung aking iPad. Hindi pa more. Paano daw? Paano kaya magpabanat nito, no? Dapat sa'yo. Mani kasi Lord. Mani kasi mahina ang signal ko. Hindi ako makakanta. Lord, kasi Lord. CCIP. Salamat sa patamsak, Sisi. Good evening. Lord, Sisi yung mukha ko dyan. Sabi ni Mako. Naka-take rin ako, Sisi. Lord talaga. Mag-end na ako. Silip lang sa kusina pa yan. Sige lang, Sisi ko. Hindi ka na-active mo. Ayaw mo na pamuni. Iwan mo yung CP mo. Mag-SC live ka lang. Si Sis Jeanette, malapit na ata.
Sige lang, sisi. Pag nainis ako sa live ko, mag-ano na ako, mag-end live. Hindi naman makakanta eh. Kasi blurred. Mag-i-sway sana ako, kaya lang. Yun nga, putol-putol yung ano kanina, music ko. This is UK Eldros Cut. The best. Wali yung life is stress. Tapos na ba? Tapos na ako sa pag-gym kay CC PSA. Mahina ang net stress. Mahina yung signal. Yung signal ko. Yung net. Pang take 3 na to. Nag-isa na ako kanina. Kaya lang. Malabot na eh. Hindi ko na lang mag-live tayo. Akit ako sa'yo. Mag-swipe ka. Wala eh, nakakainis. Shout out sa Five Eyes na naisan. Wala eh, pangit ng live first. Tayo makakanta-kanta. Ikot. Live pala tayo ngayon. Kita ko eh kanina. Tapos pagpasok ko, pa-end live ka na. Nang ika'y dumating, mahina ang signal, Manoy Eri. Sabi kasi magsakat sa inyo para malakas ang signal. Kahit umakit ako sa inyo, Manoy Eri, mahina pa ang signal. Kasing labo ng mata ni Tay. Minute na. Siya ikot. Say CD. Hindi kasi mabuksan ng isa kong CP. Yung nakatambay sa iyo, umiikot din. Isa lang yung gumagana itong isa. Medyo blurred. Di makita masyado ang iyong kagandahan, Manay. Magayon man, Manay. Iba ko ba? Nariraw kung magayon ta. Nakadakuluta. Manoy Eric, nariraw kung magayon ta, nakadakuluta si Fres, di ba?
CH Japan, Miguel Love, shout out. Good evening. Sinisipon ako. Good evening, CH Japan. Ballard pa ba? May Eric, you know. Dito sa akin, malinaw. Pero dito sa kabilang city, ang labo. Lumilinaw na ako. Parang umokay na siya, Mani Eric. Okay na ba? Hindi pa rin? Ayan, okay na ba yung signal ko, Mani Eric? Hindi pa rin? Malabo pa rin si C? Malabo pa. Bye-bye na. Bye-bye everyone. Mag-end live na si Tres. Manay Michi, Tiger Field, TV, Miguel, shout out. Guys. Malabo ang signal ni Tres. Sir Dumagat, Miguel, shout out. Good evening. Malabo ang signal ni Tres. Mag-end live na lang ako. Maribukon din. Hindi ko matangong masyado. Sabi ko malabo pa rin yung aking live. Bigyan mo ako banana idol. Tuni ba? Tayo. Tayo, sabi ni Sir Dumagat, bigyan mo ako banana idol Tuni ba? Nalagas lahat ng banana ko. Talaga ba? Pag sure, oy, Sir Dumagat, bakit nalagas? Magtanim ulit ikaw ng banana. Nalagas ba? Ayaw gumana ng isa kong city? 200 na wala. Uy, ganun talaga yun, Sir Dumagat. Si Sky, yung SB natin, yung kajami ko lagi ito nagkakanta dyan sa taas. Oo, ang daming nalalaga sa kanya. Pero sabi niya, bumabalik naman. Hayaan mo lang yun, baka malay mo, bumalik, di ba? Ganun talaga. Ako nga, ang tagal-tagal ko ng ilan ba yung banana ko dyan? Tagal-tagal na. Hindi man lang nadagan. Nananatiling 16, 500 ba yung... Hindi ko alam kung ilan na yung banana ko. Parang 16. Madam Cascade, Miguel of shoutout. Manay Sisichi. Ha? Nag-zero na sa YT Studio. Nagpula na ha. Ala ka dyan. Nagpula na as in. Sa akin, nananatiling 16.500. Nahiyan ako man ni Sisi mo kumanta. Malakas ang loob ko pag sa StreamYard. Pag ganito, nahiya na stress. Okay na ba yung signal ko? Parang hindi masyado malabo. Ewan ko bakit blurred dito sa akin. Nag-zero na sa White Studio mo, Sir Dumaga. Agoy. 16,500. Oo, madam. Nananatili siya sa 16,500. Hindi man lang siya nadadagdagan. Di ba? Ang tagal-tagal ko ng yung nag-i-essay tayo na maraming momo dati. Simula no, ganun pa rin. Ganun pa rin. Hindi na nadadagdagan. So, yung studio zero na. Uy, babalik din naman yan, Sir Dumat. Si Sisi Sky, ganun din. Pero sabi niya, bumabalik na daw yung nawala. Bakit kaya may ganun? Oo, ako di pa nadagdagan. Hihi, si Madam din, hindi nadagdagan yung banana. Sa akin din, hindi siya naglalagas, pero hindi na nadagdagan. Ang tagal na, siguro 6 months na.
Simula nung nawala yung promo sa live, hindi na siya nadadagdagan. Mag-screencast ako ulit maya. Oo, mag-live ka na mag-live, Sir Dumagat. Mag-live ka na mag-live. Si Sky din. Yung live niya din. Tapos panay-upload ng short video. Para doon, hatakin ba? Doon ka magkaroon ng maraming bananas kapag panay-upload mo ng short video. Ang gaganda naman nga, di ba? Gano ka? Fishing? Mag-short video ka palagi, Sir Dumagat. Di pa ako nangisda. Ako din, madam, hindi naman ako nangin. Inaako lang sa live, kaya lang, iilan lang yung mga dumidikit. Iilan lang. Kapag mayroong pumasok na mga baguhan, yun lang, doon lang nadadagdagan. Pero pag tayo-tayo lang, wala. Walang nagbibigay ng banana. Taglagas pa ata ngayon, Sir Dumagat. Di pa nga ako ni tayo nabigyan ng banana. Nanghihingi din ako ng banana kay Tay Toniba. Hindi pa ako nabibigyan kasi daw naglalagas. Sabi niya, ayaw kumapit. Kahit yung mga napanalunan ko sa mga pag-games, hindi siya dumidikit. Kaya sayang lang. Yung tagwa 100, 200 na nalunan ko. Malabo pa rin yung aking live, no? Dito ko, stress ha, baka matlog na ako. Ayan. Sige lang po, madam. Salamat. Tinatamad nga ako pero ayan na, naka 22 minutes na ako. Malabo pa rin ba yung signal ko, madam? Blurred pa rin ba ako dyan? Choppy-choppy pa rin ba? Yung aking pa-BGM, choppy pa rin. Mag-live ka, Sir Dumagat, na mag-live. Lalo yung pag nag-fishing ka, di ba? Ang ganda kaya mo. Natutuwa ako kapag mayroong nakuhuling isda. Go lang. Ayan. Salamat, madam. Tinatamad akong kumanta. Mahina daw yung choppy daw. Nag-choppy. Paabutin ko lang to 30 minutes. Ayan, naka 23 minutes na ako. Tapos, mag-end live na ako. 23 minutes. Manay Agnes, Fernandez Romangco, Miguel Love, shout out. Good evening, Manay. Thank you. Ayaw mabuksan yung isa kong CP. Umiikot din yung signal. Sisi, Jeanette. Dito lang, Sisi. Salamat, Sisi. Paabutin ko Sisi ng 30 minutes. Tapos mag-end live na ako. Mag-live na rin kayo dyan. Baka sakaling ayaw mabuksan tong CP ko, ayaw magpunta dun sa gusto kong puntahan. Ayaw gumana. Nagluluko din. Parang yung internet lang. Nagluluko. Pero si Luz, okay naman yung signal niya, panay yung kanta sa Wishing. Ako lang yung hina. Malabo yung aking signal. Baka nag-aawan kami ng signal ni Dos. Matulog ka na daw, Tres, kasi yung iBag Tres, nabagsak na kakawuyat. Kakawaiti. Kaya iyan. Manay Agnes, kita punta na. Hindi ka lang. Mag-switch account ako. Ikot pa rin, no? Pag nag-switch account ako, ikot pa rin. Boy. Ha. Beautiful pa rin. Bagsak na, madam. Kailangan na gumamit ng filter. Kasi bagsak na yung iBag ni Tres, Grabe.
Silipin ko muna si Manay Agnes. Ayan, 54. Wow, road to 100K na si Manay Agnes pala. Sana all. Sana all Manay Agnes, no? Ang tataas kasi ng mga ano ni Manay Agnes, ang kanyang mga ano, views. Short video, live, ang tataas. Maraming tao kay Manay Agnes. Oh, wow, sana all. 27K. Salamat po sa inyo dyan. Ayan, ilang minutes na rin. Mag-end live na si Tres. Mag-down 30 minutes. Ayan, parang may tao sa labas. Baka mayroong magnanakaw. Tipin mo na. Kumandindi guys yung ano, nauuso ngayon yung mga nagnanakaw. Yung susi ng owner namin, nakalimutan namin kunin doon sa sasakyan na wala yung susi ng aming owner jeep. Kaya minsan nakakatakot din. Palang dito ni Los ngayon. Wala sila mother. Andun sa kabilang bahay sa Albay. Ayan, 28 minutes na. 2 minutes na lang. 3 minutes. Madam, thank you, Madam. Manay Agnes Daromangkos, andito ako sa Sophia's Lavender Kim, 60th birthday photoshoot. Wow. Kalimbangdan ang aking second channel na si Tres Vlog. Mama Eden, Miguel shoutout, Mama Eden. Lord si Trends, mahina ang signal. Ako nakapag-isway ngayon. Lord si Trends M. Manay Roman po. Lavender. Wow, ganda-ganda. Again. Tapos si ayun o. Nagkura dito si Dos sa kabilang kwarto. Rinig na rinig dito sa live ng boses. Nag-aagawan kami palagi kapag gabi. Tuwising siya, YT ako. Diba? Kaya yung internet ayaw na sa amin. Humihina na yung signal. Kasi gabi-gabi nakakura dito si Tres at si Dos. Lalo na si Dos. Ang taas ng boses. But ako, ano lang, yung boses ko, moderate lang. Oh, ha? Narinig niyo ba? Yung boses ni Dos. Ayan, mag-end live na po ang Tres. Maraming salamat po dyan. Kasi Mga Eden, Madam Cascade, Sir Dumagat, kay Tay, Toniba,
Kay Manay Agnes, still watching ako dito sa iyong photoshoot ng iyong anak na si Sophia. Sisi Jeanette, thank you Sisi. Live ka na Sisi? Silip na lang ako sino yung may mga dyan. May mga live. Kay Manay Chi, Tiger Field. Salamat po. Thank you everyone. Kay Sis Lady. Ayan, bye-bye. Thank you. Ma'am Anui, good evening. Mag-stress kasi malabo ang aking live ngayong gabi. Blurred. Nakakainis, di ba? Hindi makita yung beauty ko. Akala mo naman may... Bye-bye everyone. Salamat po sa 15 na tamsa at sa 5 million viewers na naandyan. Thank you. Bye-bye everyone. Good night. Sisilip po ako sa mga may live ngayon. Kasi sa akin, ayaw makisama ang aking signal. Si Killer. Yan, nasan si Killer dyan. Bye-bye. Thank you. Hala, late na me. Hindi mag-ano po ako, Ma'am Ann, kasi mahina yung signal ko. Ayan, blurred. Hindi makita yung aking beauty. Kaya mag-end live na lang si Stress. Kaya naka-take 3 na ako. Ayaw makisama yung signal. Hindi ako makapagkanta-kanta kasi putol-putol daw yung sound, yung music. Bye-bye everyone. Good night po.